Ako sa vulcanizing ni Paul Mendoza. Magpapahangin po ako ng gulong sa pinalit ko ng gulong kanina. Ito po ako. Asan na ba yung mga tao dito? Mga tao dito, halika na kayo. Ere yung kay Paul, ere po yung vulcanizing ni Paul sa Mendoza. Ito po yung karatula niya. Ayan po. Ayan po. Ayan, ayan. Paul Mendoza. Ayan. Ayan po siya. Ayan, Paul Mendoza. At papaano po ako ng hangin. Alisin mo yung ano para makita ka sa buong mundo. Oh, kaway. Vlog ito. Ano apelyido mo? Shout out sa apelyido mo. Baka makita ka ng mga anak mo. Buong mundo ito makakita. Pakihanginan mo nga ito kung ano ito. Oh, hindi. Ito. 100. Ayan yan. Yung pinalit na gulong kanina. Ito. Pahanginan ko, padadagdagan ko ng hangin. Ayan po. Yang hiya oh. Yang hiya oh. Yan. Saktaan ano?